Si Aika Mojica, isang dalagang puno ng pangarap, puno ng pag-asa, at may magandang kinabukasan na naghihintay. Pero ang lahat ng ito'y naglaho ng siya'y maging biktima sa isang karumaldumal na krimen. At ang pinakamasakit para sa pamilya Mojica, ang krimeng sinapit ni Aika ay kwento ng pagtitiwala na sinuklian ng panlilinlang. Isang pagtataksil na nauwi sa brutal na pagpatay. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman, si Gasa Vergas. Ito ang Scene of the Crime Operative. Patay ang isang dalaga matapos sakalin, pagbabarilin at sunugin pa sa Zambales. Hulyo taong 2015, naging mainit ang balita hinggil sa isang dalaga na biktima sa isang karumaldumal na krimen. Siya si Carices de Dios Mojica, mas kilala sa palayo na Aika, 23 anyos. Talaga namang napakasaklap ng nangyari sa dalaga. Kaya naman nooy marami ang humingi ng hustisya para sa kanya. Ang kanyang mga kaanak nooy halos gumuho ang mundo. Sabi niya sa akin, di niya ako iiwan. Sabi niya, dati di kita iiwan. Gusto ko, ako nilibig nila. Ako nilibig nila. Pero ano nga ba ang buong kwento sa krimeng sinapit ni Aika? Nakausap ni ABS-CBN reporter Jeff Caparas si Josar Mojica, ama ni Aika. Bagamat mahigit sa 10 taon na ang nakalilipas, malinaw pa rin sa kanya ang mga alaalang iniwan ng mahal na anak. Yung maalalahanin. Actually, yung sahod doon, binibigyan akong pera nun. Tsaka babayad sa mga kapatid yun, mapagbigay yun. Basta marami siyang pangarap, pampamilya. Yun na mag-abroad. Pa, okay lang ba mag-work ako sa ibang bansa? Mahirap yung iniisip mo, anak. Mahirap sa ibang bansa. Pero mahirap kasi mawali sa pamilya eh. Gusto ko po kasi pursue yung career ko doon. Tsaka para matulungan ko din kayo nila mama. Pag-isipan mo mabuti, anak. Tsaka di biro yung iniisip mo eh. Pero kung ano man ang maging desisyon mo, suportahan kita. Salamat po. Hindi raw malilimutan ni Mang Josar ang pagiging manambinga ni Aika. Kasi siyang kasama ko dito sa bahay. Yung ate niya, sa Manila trabaho. Pa, Oh. pasok na po ako. Anong oras ka uwi? Papasokin, umalik. Pag dumating, umalik din. Pag may birthday, masama kami. Pag Father's Day nga, nilabas niya pa ako eh. Nilood niya pa ako. Na mga panong yun ay halos kagagraduate lamang ni Aika sa kolehiyo. Nagsisimula pa lamang din siya noon sa isang simpleng trabaho. Anong oras ka uwi? 6:30 nandito na ako. Anong gusto mong pasalubong? Wag na. Huwag ka na mag-abala. Hapunan na rin naman yun eh. Sabay-sabay tayong kakain ha. Siyempre naman pa. Bye-bye. Sige. Sige po. Ingat ka ha. Bye. Father's Day noong June 21, 2015, ipinahayag pa ni Aika ang matinding pagmamahal sa kanyang ama sa social media post nito. Sabi niya sa akin, akong bahala sa'yo, hindi kita babayaan, hindi kita iiwan. Yung nasabi niya sa akin. Pero ang pangakong ito ni Aika, hindi na nga matutupad dahil sa krimeng nakatakdang mangyari. Ang 24 ng Hulyo taong 2015, nagpaalam raw si Aika sa kanyang tatay para umattend ng birthday party ng kanyang best friend. Yung pong mismong araw ng July 24, paano ho nakarating ho sa inyo yung nangyari ho kay Aika? Nagpaalam siya sa akin na may attend sila ng birthday ni Lian. Kasi nasa stage si Lian noon, nagpadala yata ng pera sa kanilang mga barkada para i-celebrate yung birthday niya. Pa, mamaya pagkatapos ko sa work, diretso na po ako sa pa-party ni Lian.
Nagpadala po kasi siya ng pera para i-celebrate ng barkada yung birthday niya. Okay, sige. Pero anong oras ka uuwi? Baka 11:30 po, pauwi na ako pa. Ingat ka, ha? Thank you. Bye-bye po. Bye. Noong gabi ring iyon, nagkita pa raw si Aika at ang kapatid niya na si Brian. May usapan sila nung kapatid niyang bunso, lalaki si Brian, na nagpadala siya ng damit na kasi naka-uniforme siya galing sa trabaho Nagpadala siya ng short tsaka blouse na pink. May lakad ka ba? Gusto mo sumama? Tara na! Sumama ka na kaya? Tapos parang sinasama niya yung anak ko. Yung kapatid niya, yung anak ko lalaki. Parang sinasama niya na sa party din. Ganun. Hindi sumama yung kapatid niya. Hindi na ate. Ma-out of place lang ako dyan. Yan. Sige na nga, alis na. Bye. Ang party na dinaluhan ni Aika ay naidokumento pa sa video. Dito makikitang nagkakasiyahan ang mga magkakaibigan. Kitang-kita na masaya pa si Aika noon, pero ito na pala ang mga huling sandali ng buhay ng dalaga. Si Aika dumalo sa isang masayang selebrasyon kung saan naroon din ang kanyang mga malapit na kaibigan. Pero sa di naasahan, dito pala magsisimula ang matinding hamong haharapin ng pamilya Mojica. Kinabukasan, dakong alas 5 ng umaga, maagang nagising si Mang Josar at nooy natukoy niyang hindi umuwi si Aika. Si Aika, hindi ko siya naramdamang umuwi, Pinuntahan ko nga siya sa kwarto niya Wala siya. Pero ang nakapagtataka, kahit sa text message ay hindi nagsabi ang anak kung nasaan siya. Wala namang text, Nasaan na kaya siya? Kaya naman agad raw pinuntahan ni Mang Josar ang isa sa mga kaibigan nito para magtanong. Binahay-bahay ko na may kaibigan. Pasensya ka na. Yung si Aika kasi hindi umuwi. Alam mo ba? Tapos nakasama ko yung dalawang kaibigan na nandun sa party na yon at tinuro nga sa akin na yun ang huling kasama ni Aika. Nauna po siyang umalis kasama po yung isa naming kaibigan. Ganun ba? Pwede ba akong samahan para hanapin siya? Nauna silang umuwi at yun ang nakita nilang huling kasama. Nagtungo raw sila sa bahay ng sinasabing huling kasama ni Aika na itatago na lamang natin sa pangalang Gina. Gayman. Magandang araw ho. Ano po yun? Tatay po ako ni Aika. Ano po yung may tutulong ko? Nandito ho ba si Gina? Hindi pa po dumadating Hindi ko po alam kung anong oras po siya uuwi. Sabi nung nanay, hindi na daw alam kung anong oras dumating. Tapos hindi na rin alam kung anong oras umalis. Pumunta daw ng Pampanga. Nang mga sandaling yun, labis na raw ang kaba sa dibdib ni Mang Josar. Kaya minabuti niyang ipablatter na sa impila ng pulisya ang pagkawala ni Aika. Matapos yun, kahit tinatamaan na ng pagod, ay nagpatuloy lang sa paghanap sila Mang Josar. Boss, nakita niyo ba yung anak ko? Pinakita ng picture ko, may nakipapansin sila doon na anong gabi. Ang sinasabi nung pinanatid niya, na nagpababa doon, wala naman daw napapansin ng mga tricycle driver. Nay, baka ho nakita niyo yung anak ko. Hindi ho nakita Nakita niyo ho ba? Baka napadaan dito anak ko. Hindi po sir, hindi ko po napansin. Samantala, nung araw din yun, Hulyo 25, 2015, isang bangkay ng babae ang natagpuan sa Makulkul Bridge, San Felipe, Zambales. Palitiniente, nung nakatanggap po kayo ng tawag, agad po kayong dumiretso dito? Noong July 24 ng umaga, Oo. pauwi lang ako noon tapos tinawagan ako na meron nga natagpuang bangkay ng babae dito sa lugar nito. Kasi na yan. Pagdating niyo po? Pumunta kagad kami dito. Pagdating namin dito, nandito na yung membro ng Soko ng Zambales. Oo. Nakakordo na yung area. Oo. Tapos yun, isang babae nga yung partly na nasunog yung katawan. Tapos yung damit niya is pink. Sa pagpuproseso sa crime scene, ilang potensyal na ebidensya ang naitala ng mga otoridad. Relo,
At saka mayroon po siyang kwintas with heart pendant. At saka yung ngipin niya po ay naka-breast. Bukod dito, ilang basyo ng bala rin ang na-recover sa crime scene. Ano ho yung, kumbaga, impression nyo dun sa bangkay po ni Aika nung nakita nyo ho dito? Actually, matagal din kami dito kasi ang nakita doon sa crime scene is may bala ng baril. So, posibilidad na binaril yung Biktima. yung biktima. Basyo ng bala ng 9mm. Ilan po? 3 yung nakita ng soko. Para sa mga otoridad, malinaw na sinunog ang bangkay upang hindi ito makilala. Posible ring kasamang naabo ang identification card ng biktima upang hindi agad siya matukoy. Sa puntong ito, inilathala na ng mga otoridad ang insidente sa social media. Ang ginawa namin is through social media, pinost ng station namin na may natagpang bangkay na kung sino man yung nawawala ay pwedeng puntahan at baka makilala. At yung mga nailagay nyo po dun sa post ng social media at yung mga kinunan nyo ng litrato, yung mga identifying marks, Oo, yung mga tato. Mga tato ng biktimas. Ang social media post ng San Felipe PNP ay nakita naman ng panganay na anak ni Mang Josar. Pa, may natagpuan daw na bangkay ng babae sa San Felipe. May tattoo din daw po yung bangkay pa. Diyos ko. Katulad din po nung kay Aika. Kaya nung gabi, pinuntaan namin sa San Felipe. Tapos, sa mga punenarya na yata siya nun eh. Nandun na siya. Tapos kasama ko yung asawa ko. No? Nakita namin ngayon tattoo niya rito. Yung Better Days. Kung nakita niya na. Yun lang, wala, ano lang, parang gumuho na sa akin yung mundo na. Anak ko! Sa medical legal report na isinagawa ni Dr. Rolando Santos ng Zambales Provincial Crime Laboratory Office, lumalabas na binaril ng 3 beses ang biktima, partikular na tinamaan ang kanyang ulo. Nagtamo rin siya ng 3rd-degree burns sa iba't ibang bahagi ng katawan. May mga senyalis ding na laban pa ang biktima batay sa mga naitalang hematoma sa scalp nito. Sa resultang ito ng otopsya, magkahalong galit at paghihinagpis ang naramdaman ni Mang Josar. Hindi ako makapaniwala na mangyayari. Akala ko, papanood ko lang sa TV na ganun. Kung demonyo gagawa ng ganun, binaril na nila ang 3 beses sa ulo, sinunog pa nila. Nooy wala silang ibang gusto kung hindi ang matukoy at mapanagot ang mga salarina sa karumal-dumal na pagpatay sa kanilang mahal sa buhay. Si Aika Mojica, pinahirapan, binaril ng 3 ulit at pagkatapos ay sinunog pa ang bangkay upang itago ang pagkakakilanlan nito. Ang biktima pinatay ng walang kalaban-laban. Pero sino nga ba ang nasa likod ng karumal-dumal na krimeng sinapit ni Aika? Alam niyo ho ba kung saan huling nagpunta yung anak ninyo? Nagpaalam siya, sabi niya pupunta daw siya sa isang birthday party kasama ng mga kaibigan niya eh. Sa puntong ito, nagbigay na ng pahayag sa mga otoridad si Mang Josar at dito na nga lumabas ang buong sirkumstansya bago nawala at napatay si Aika. Matatandaan dumalo sa isang party si Aika bago siya nawala. Sa tulong na rin ni Mang Josar ay isa-isang kinilala ang mga taong kasama sa naturang selebrasyon. Investigation namin kasi sa tatay para matuntun kasi namin kung sino yung may gagawa ng krimen. Siyempre kung sino huling kasama, sino yung mga huling mga nag-aaway ng biktima, sino yung mga kasama niya. Wala mang nakaaway si Aika,
Natukoy naman na nung siya'y umalis sa party ay kasama nito ang isang kaibigang babae. Itago na lamang natin ang naturang babae sa pangalang Gina. Dahil sa impormasyong ito, agad na inimbitahan ng mga otoridad sa presinto si Gina. Gina, ikaw daw ang huling kasama ni Aika nung umalis kayo sa party. Opo, sir. Kilala ko rin po kung sino yung gumawa nito kay Aika. Siyang eye-opener din sa kaso, siyang nagsabi ko sino pumatay, siyang nagsabi dahil umamin sa kanya nung suspect. Kinilala ni Gina ang mga taong di umano'y pumatay kay Aika. Sila ay sina Jonathan Dwayne Villane at Nino de la Cruz. Paano mo nasabing si Jonathan at si Nino ang gumawa nito kay Aika? Inamin po ng boyfriend ko, si Jonathan, na sila po yung pumatay kay Aika. Batay sa sinumpang salaysay ni Gina, gabi noong 24 ng Hulyo, umaten siya ng party kung saan naroon din si Aika. Ang naturang selebrasyon ay para daw sa birthday ng best friend ni Aika na si Lian Ramilla na nooy nasa Amerika. Itong si Lian ay dating asawa ng suspect na si Jonathan. Si Gina naman ay ang bago nitong girlfriend. Sa salaysay pa ng witness na si Gina, habang nagkakasiyahan ay bigla na lamang raw siyang tinext ni Jonathan. Paano sir nagkatagpo si Aika saka si Jonathan bago niya patayin? Actually, gayahin mo si Aika para sumama sa party. Tapos nung nandun na si Aika sa party, saka si witness, saka yung mga kaibigan nila, yun, nagtitext na yung, nandiyan na ba si Aika? Sabi mo namang, pwede kong makausap. Dahil dito, kinausap naman raw ni Gina si Aika. Kasi nga, ang alam niyang pag-uusapan is yung sa relasyon ng mag-asawa, si Jonathan saka yung kaibigan niya, Aika na si Lian. Considering kasi na according sa witness natin, saka sa mga nakuha ko lang sa lesson ng mga kaibigan nila, magkakaibigan talaga, circle of friends yan, sina Aika, si Jonathan, si Nino, yung asawa niya. Talagang magkakaibigan niya mga yan. So, si Aika naman is kampante naman na sumama kay Nino at saka kay Jonathan kasi nga kaibigan. Sa pagitan ng 2:00 hanggang 2:30 ng umaga, hinatid raw ni Gina si Aika sa kanto ng 60th Street sakay ng pampasaherong tricycle. Uy, hindi na kami... So kayo na bahala dito At doon na sa sinundo ng kotse. Sinundo na ni Jonathan sa si Nino yung biktima natin. Nooy nakita rin daw niyang nasa backseat si Nino de la Cruz na matalik na kaibigan ni Jonathan. Parang ginawa nung suspect, parang sinetap na yung witness natin Pero doon sa panig kasi ng witness, hindi niya alam na may gagawin sa kanya yung suspect. Kinabukasan, dakong 8:00 ng umaga, nakatanggap daw si Gina ng tawag mula kay Jonathan. Niyaya raw siya nitong magpunta sa Pampanga. Sinundo umano siya ni Jonathan gamit pa rin ang kotse kung saan isinakay si Aika. Nooy tinanong raw ni Gina si Jonathan sa naging pag-uusap nila ni Aika. Sabi ko, anong oras na natin sa Aika? Makailang beses raw niyang tinanong si Jonathan, subalit hindi ito nagsasalita. Nagulat na lamang daw siya nang sumenyas ito na patay na si Aika. Wala na si Aika. Pinatay namin siya. Ayon daw kay Jonathan, dinala nila ang bangkay ni Aika sa bandang norte, papuntang Iba, Zambales. Nagsabi pa raw ito na huwag mag-alala dahil malinis daw ang pagkakagawa. Huwag ka mag-alala. Malinis ang pagkakagawa. Habang nasa loob sila ng sasakyan, natataranta na raw si Jonathan at umiiyak. Humingi pa raw ng sorry si Jonathan kay Gina at nakiusap na huwag siyang iwan. Ba't ganon? Ba't ganon yung ginawa mo? Dahil sa salaysay na ito, itinuring na pangunahing suspect sa pagpatay kay Aika sina Jonathan at Nino. Pero ano nga ba ang dahilan para patayin ni Jonathan si Aika?
Sir, ano itong motibo? Bakit daw ginawa ni suspect? Parang malaking galit ni Jonathan kay Aika. Dahil? Kasi si Aika kasi madikit sa dun sa ex-wife ni Jonathan na nasa Amerika. Na ngayon may anak sila, parang si Aika daw ang lalahad kung saan yung anak niya, parang ganun. Parang so yung mata ni parang nag-iispiya. Ganun na. Habang nandito sa Pilipinas. Nandito yung anak mo, nandito parang ganun. So ang duda yata ni Jonathan, parang minaman-manan sa Aika ba? Noong mga panahong iyon ay labis namang nagulat ang pamilya Moica na malamang si Jonathan ang suspect sa pagpatay kay Aika. Dapat nung 14 pa siya nakabalik sa States. Inintay niya muna mag-birthday si Lian kasi sabi niya kay Lian, nagbanta siya na sa birthday mo, may gagawin ako na hindi mo makakalimutan. At tuwing mag-birthday ka, maaalala mo. Hindi ko akalain na yun pala kay Aika niya pala gagawin. Si Aika pala kukunin niya. Sobra kademonyo ang ginawa niya. Kaibigan ka pa ng anak ko eh. Siya nagpunta pa dati dito yun eh. Maganda pangyarap ko sa kanila eh. Pagkatao lang na kahiwalay sila mag-asawa at ang best friend ng anak ko eh yung asawa niya, hindi yan. Dahil sa salaysay ni Gina, agad na nagsagawa ng follow-up operation ang mga otoridad. Sa puntong ito, agad rin nilang nakuha ang kulay silver na kotse na umunoy nirenta ni Jonathan. Sa pagpaproseso sa sasakyan, may mga bakas ng dugo silang nakita. Samantala, sinampal na rin ng kasong murder sina Jonathan at Nino. Noong July 28, 2015, nag-issue ng warrant of arrest si Judge Consuelo Amog Bucar ng Branch 71 Iba Zambales Regional Trial Court laban sa mga suspect. Gayunman, nooy nakaalis na pala ng bansa si Jonathan Dwayne Vianney. Ano ang naging challenge niya sa investigation? Ang challenge namin is paano namin na mapapabalik si Jonathan dito sa Pilipinas, considering na nasa Amerika na daw siya. Hindi huminto ang mga otoridad sa pagtugis sa mga suspect. Hindi naman nagtagal, noong 13 ng Agosto 2015, kusang loob na sumuko sa mga otoridad ng Pasay City si Nino. Naguguluhan siya at natatakot at may mga nagtitext na kanya, nagka-receive siya ng mga text na siya daw ay may shoot to kill order. So nakipag-ugnayan siya para siya ay sumuko. Sa pag-iimbestiga kay Nino, sinabi umano nito na siya ang nagtali at naglagay ng bonnet sa biktima dahil pumapalag ito. Yun lamang raw ang partisipasyon niya sa krimen. 17 ng Agosto 2015, sinamahan ng ABS-CBN Soko ang pamilya Moica sa Philippine Center on Transnational Crime para sa pagdakip sa pangunahing suspect na si Jonathan Vianney. Meron tayo yung tinatawag na Interpol Red Notice at yung mga requirements na dyan para ma-alarma natin yung buong 190 Interpol member countries. So, pagdating ng requirements na yan, i-upload natin sa aming system. Then, ma-alarma yung 190 Interpol member countries. Hindi lang yung Washington, kasi Washington, doon yata yung suspect. Tuloy po rin po ang pag-ipag-ugnayan namin sa Federal Bureau of Investigation at sa Philippine DOJ para ma-extradite ang naturang suspect para maibalik sa Pilipinas. Dahil dito, maging sa Estados Unidos ay umusad din ang paghahanap ng hustisya para kay Aika. Submit namin yung mga report namin sa Philippine DOJ. Tapos, ang Philippine DOJ nag-submit sa FBI ng copy of warrant para sa extradition. Diba? Tapos, napauwi din si nahuli si Jonathan sa Idaho sa tulong din ng FBI. Mayo taong 2016, naibalik na sa bansa ang suspect na si Jonathan. Dito na rin tuluyang umusad ang pagdinig sa kaso ng pagpatay kay Aika. Ang dalawang nasasakdal, pawang
naghain ng not guilty plea. Sa pagdinig sa kaso, idiniin ni De La Cruz si Vianney. Takasan niya nga pinabulaanan na may kinalaman siya sa pagpatay kay Aika. Si Jonathan Dwayne Vianney ang itinuro niyang nagkapos kay Aika sa pamamagitan ng cable tie. Nagtungo sila sa San Antonio, Zambales. Ibinaba ni Vianney si Aika sa isang madilim na lugar. Sa kanyang pwesto sa kotse ay nakita niya si Vianney na tinutukan ng baril sa ulo si Aika at kahit pa nga ba tinakpan niya ang kanyang tenga ay narinig niya ang mga putok ng baril. Sinabi rin ni De La Cruz na nooy natakot siya para sa kanyang pamilya. Bukod sa mga testimonya ni Vianney sa hukuman, sinabi niya nga hindi siya ang pumatay kay Aika Mojica. Sa halip, ang kanyang idiliin ay si Nino De La Cruz. Sinabi rin niya nga nakita niya kung papaano binaril ni De La Cruz ang biktima. Sa kanyang pahayag, nagpasundo sa harap ng isang tindahan ng kanyang nobya. Gayunman, nang dumating sila doon ay sandaling umalis ang kanyang nobya at sinundan niya ito. Pagbalik niya sa sasakyan ay nagulat siya na nasa loob na ng kotse si Aika kasama si De La Cruz. Nooy nagsigawan pa umano ang dalawa hanggang sa maging pisikal ang komprontasyon. Nakita raw niyang sinakal at sinuntok ni De La Cruz si Aika. Nagulat siya at sinubukang kalmahin si De La Cruz, pero hindi raw siya pinansin ito. Habang nagmamaneho ay sinubukan niyang bagalan ang takbo, pero tinutukan umano siya ng baril ni De La Cruz. Dahil tila wala na raw sa tamang pag-iisip si De La Cruz, ay sinunod niya ang mga utos nito. Nagmaneho sila patungong norte, huminto umano upang magpagasolina, at dito rin siya inutusan na punuin ng gasolina ang isang bote ng soft drinks. Patuloy silang nagmaneho hanggang sa makakita si De La Cruz ng isang makipot na daan. Ayaw niya sanang pumasok doon, pero muli raw siyang tinutukan ng baril ni De La Cruz. Nakiusap siya na itigil na ni De La Cruz ang ginagawa, ngunit muli siyang tinutukan ng baril. Sa puntong ito, tumilik na umano ang kanilang sasakyan dahil nabitiwan niya ang clutch. Dito na ibinaba ni De La Cruz si Aika mula sa sasakyan at nooy bumaba rin siya para pigilan ito. Pero binaril na ni De La Cruz si Aika sa ulo. Ilang saglit pa, binuhusan na daw ni De La Cruz ng gasolina si Aika at saka ito sinunog. Sa gitna ng pagtuturuan ng dalawang suspect, walang tinanigan ng hukuman. Ang malinaw ay naituro ng testigo na silang dalawa ang huling kasama ni Aika bago ito natagpuang patay. Base na rin sa paglilitis, matapos ang insidente, sinundo ni Vianney ang pamilya ni Nino De La Cruz at hinatid sa isang bus station. Pagkatapos noon ay agad itong lumipad patungo sa Estados Unidos. Kung talagang sila'y inosente, dapat sana'y agad silang dumulog sa mga otoridad upang patunayang wala silang pagkakasala. Noong November 2, 2022, inilabas ng Zambales Regional Trial Court, Branch 71 ang desisyon sa kaso. Nahatulang guilty sa kasong murder sina Jonathan Vianney at Nino De La Cruz na may kaakibat na parusang habang buhay na pagkakabilanggo. Sa kasalukuyan, napag-alaman namin na ang convict na si Nino De La Cruz ay pumanaw dahil sa sakit habang nakakulong sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Si Jonathan Dwayne Vianney naman ay patuloy na binubuno ang kanyang sentensya sa Davao Penal Colony na nasa Carmen, Davao del Norte. Samantala, mahigit 7 taon ding hinintay ng pamilya Mojica na makamit ang katarungan para kay Aika. Bagamat malugod nilang tinanggap ang desisyon, patuloy pa rin ang kanilang pagluluksa sa karumal-dumal na krimeng sinapit ni Aika. Dahil wala na rin eh.
Wala namang magagawa yung hatol na yun. Hindi mo may babalik yung buhay ng anak. Kung nasaan ka man, huwag mo na kaming intindihin. Sa tanda mo, mahal na mahal ka namin. Talaga namang mabigat ang hinarap ng pamilya Mojica sa paghahanap ng hustisya para kay Aika. Pero sa kasong ito, malinaw na ang batas ay panig sa mga biktimang walang kalaban-laban. Sa kaso ng pagpatay kay Aika Mojica, tumakas man sa ibang bansa ang akusado, hindi niya natakasan ang pananagutan sa batas. Sa huli, naibalik ng bansa ang salarin at tuluyang nabigyang katarungan ang biktimang si Aika. Muli po ako po si Jeff Caparas. At ako naman si Gas Abelgas. Magandang araw sa inyong lahat.